ko matutuwa ako. Maiiyak ako. Sa nangyayari. Nakakaloka. Oh my God! Nagbunga ang ating pakikipaglaban against dito sa mga unfair debt collection practices ng Moca Moca na under ni Copperstone Lending Inc. Ang dami niyong mga kapatid din, di ba? Sina Moca Moca, Quickla, Peso Buffet. Nagkaroon ng hostisya. Ang ating ipinaglalaban. Kakapasok lang na balita po. Nadali, kumalma. Kalma muna, kalma. Kanina lang, ngayong araw, April 25, naglabas ng press release ang SEC. Securities Exchange Commission, mga Itechuwarya. Nabasa ko lang ito sa kanilang Facebook page. Talaga naman tuwang-tuwa ako. So bago natin himay-himayin ang nangyari, kamakailan lamang recently, 'di ba? Nagpa-accredit itong si Moca Moca at mga kapatid niya sina Peso Buffet, Quickla, Load Cash, Blue Peso, nagpa-accredit siya as a submitting entity sa CIC. So talaga naman, sinabi ko sa previous video ko, balikan nyo yung previous video ko na iyan. Sinabi ko dyan na hindi porket CIC accredited na sila, legit na sila. Mas pabor sa atin to. Ito yung advantage natin na naging CIC accredited siya para mas madaling ma-monitor and matrack ng gobyerno ang kanilang aktibidades. Diba sinabi ko na sa inyo yan? Diba? Recently lang April, nagpa-accredit siya as CIC, submitting entity. Ngayong April 25, naglabas ng press release ang SEC, mga mima, na itong si Copperstone Lending Inc. ay revoke na. No. Sa tagal-tagal ng kikipaglaban dito sa Moca Moca at kanyang mga kapatid, nagkaroon na ng katuparan ng ating pinagdarasal, mga Itecha. Di ba sabi ko sa inyo, mag-report lang? O di ba? Hindi ko alam kung ano nangyari, pero syempre nagpapasalamat tayo sa gobyerno, sa SEC, na nabigyan hustisya or napansin ang ating pagrereklamo, hindi ba? So I'm sure maraming nakapanood and of course maraming sumunod sa pagre-report sa SEC at patuloy na pagre-report sa mga unfair debt collection practices ng mga OLA. Diba sabi ko, patuloy lang natin gawin yan, i-report natin ang mga hindi makatao, makatarungan collection practices ng mga abusadong OLA. Itong si Moca Moca, yung mga kapatid niyo, notorious to, di ba? Sinabi ko sa ang dami ko ng mga video review about sa Moca Moca, yung misleading advertisement nila, yung misleading sinasabi nila na 91 days na terms, tapos 7 days lang pala. Ang daming misleading and ang daming violations ng Copperstone Lending Inc. Diba? Panoorin nyo lahat ng mga videos natin, balikan ninyo. Ngayon, ang sabi ng SEC, so kanina, nag-check ako, today is April 25, kanina nag-post sa FB page ang Securities and Exchange Commission. Ano ka ngayon, Moca Moca? Jayup ka, Moca Moca, jayup ka! Ang dami mong hinaras, ang dami mong mga kaputahan, jayup ka! Anyway, enough of the kalma muna. Gusto ko muna basahin sa inyo. Okay, ito yung sabi ng Securities and Exchange Commission Philippines sa Facebook nila. SEC revokes Certificate of Incorporation. Authority to operate as lending company of Copperstone Lending. The SEC has canceled the lending license of Copperstone Lending Inc., which operates online lending platforms, Quickla, Poco Cash, Blue Peso, Peso Forest, Moca Moca, Peso Buffet, and Load Cash for its unfair debt collection practices and its failure to disclose the true and correct terms of loan contracts with borrowers. No. Nakakaloka, totoo yung mga review natin, hindi ba?
In an order dated April 11, the SEC Financing and Lending Companies Division, or Finland, found that Copperstone Lending violated Republic Act number 3765, or the Truth in Lending Act, or TILA, as well as SEC Memorandum Circular number 18 series of 2019, MC18 on the prohibition on unfair debt collection practices. Di ba? Hindi ako makaget over kasi nga talagang tuwang-tuwa ako kanina nabasa ko to. Talagang lumundag akir. Sumigaw ako ng bonggang-bong. Panoorin niyo yung TikTok. Yung sumayaw-sayaw ako, yung feeling na talagang tuwang-tuwa ako. Kasi nga, sa tagal-tagal ng panahon na ganito ang ginagawa ng Moca Moca at ng mga kapatid niya, jutang Jinemes. Nagkaroon na ng katuparan. Okay, anyway. So ito sabi, accordingly, Finland revoked Copperstone Lending's certificate of authority to operate as a lending company and its primary registration. The company was also ordered to pay 20,000 pesos. Oh, ay tanyos. For violating the TILA. The order was issued in response to several complaints filed with the SEC regarding Copperstone Lendings, OLPs. O sabi ko sa inyo, laging basta salamat ko din sa inyo kasi sa mga nagre-report na patuloy na nakikinig din sa mga advices ko. Please continue to do that. Sama-sama natin gawin to because tayo lang din naman ang makakapag-tumba ng mga ginayupak na mga OLA, mga abusadong OLA na ito sa ating bansa because mga salot sila. Dito tayo nalulubog dahil sa mga ito, sa mga ganitong aktibidades nila. Hindi pa pwede ito. O basahin natin yung yung kabuuan ng revocation ng certificate nila. Ito yung link kung gusto niyo basahin. Punta lang kayo sa link na itetsuwa dito sa description. I-click niyo yung link sa description. Mapupunta kayo sa website ng SEC. Okay, nandito ako sa website na SEC revoked Certificate of Incorporation Authority to operate as lending company of Copperstone Lending. Okay, ito. Press release, mga mima. April 24, the Securities and Exchange Commission has canceled the lending license of Copperstone Lending Inc., which operates online lending platforms Quickla, Poco Cash, Blue Peso, Peso Forest, Moca Moca, Peso Buffet, and Load Cash for its unfair debt collection practices and its failure to disclose the true and correct terms of loan contracts with borrowers. Oh no! So nabasa na natin yan kanina. So punta tayo dito sa may baba lang. Sa continuation kanina. The order was issued in response to several complaints filed with the SEC regarding Copperstone Lending's OLPs. Findings by Finland revealed that Moca Moca, sabi ko has disbursed loan amounts to borrowers without informing them. Diba? Ito yung laging issue ng ating mga kababayan na nabiktima ng Moca Moca at ng mga kapatid niya. Yung auto-disburse kahit hindi nagbibigay ng consent, hindi ba? Tapos may pera na sa GCash. No. Without informing them of the exact amount involved as well as the interest on overdue payments. It was also found to be falsely advertising terms of the loan contract compared to what was actually contracted with borrowers. Diba? Citing the 2005 case of Development Bank of the Philippines versus Arcelia Jr., Finland noted that the TILA was enacted primarily to protect citizens from a lack of awareness of the true cost of credit to the user by using a full disclosure of such with a view of preventing the uninformed use of credit to the detriment of the national economy. So talagang sila, apektado ang ekonomiya natin dahil sa mga jabusadong jola-jola na itong si Moca Moca. Oh no! As such, lending companies are required to disclose to borrowers the cash price or delivered price of the property or service to be acquired, amounts, if any, to be credited as down payment and or trade-in, the difference between the aforementioned amounts, charges which are paid or to be paid in connection
with the transaction and the total amount to be financed among others. So, di ba? Lahat ito na-violate ni Copperstone Lending. Tapos sabi pa dito, Copperstone Lending in stating in its disclosure statement that the loan term is 480 days. O diba lagi yung sinasabi na 180 days. While in truth and in fact, the consumer will be given a lesser period to pay. Tapos, sasabihin niya, diba, first installment, 7 days lang pala. Second installment, another 7 days. Tapos, nung third installment, i-stretch niya yun hanggang sa pinaka 180 days. Masabi lang na 180 days, mga mima. Diba ganun yun? Ganun sila mambudol. Itong Moca Moca na to. The consumer will be given a lesser period to pay and imposing hidden surcharges and interests for not being able to settle the loan for a shorter period. Diba napaka-illegal? Napaka-scammer talaga. Mas scammer talaga kayo, Moca Moca kayo. Negates the noble intent of the law to give awareness to the true cost of credit, sabi ni Finland. Tapos, complaints against Moca Moca and Peso Buffet further show that the OLPs threatened borrowers with the filing of estafa cases and sent messages to phone contacts not named as the borrower's guarantors and references, among other debt collection tactics. Diba? Yun yung mga taktika nila, mga mingma, diba? Yung kapag hindi kayo nakabayad on time or kahit a day before your due date, nanghaharass na sila. Tapos, binablockmail na kayo. Ipopost kayo sa social media, tatawagan yung mga contact references nyo. Pero in fact, yung buong contact list sa phone book nyo, tatawagan at text nila. MC-18 prohibits the use of unfair debt collection practices, including the use of threat, of use of violence to harm the person, reputation, or property, or of any person, the use of obscenities, insults, or profane language, as well as the disclosure publication of names of borrowers who allegedly refuse to pay debts, among others. Copperstone Lending violated provisions of MC-18 for the use of threats to take any action that cannot be legally taken and by contacting the persons in the borrower's contact list, other than those named as guarantors or co-makers. Lahat violate, ang daming violations ng Moca Moca at mga kapatid niya, tita. Yung privacy rights natin, yung pag-access pa lang ng phone book at pag-contact sa mga tao, di ba? Na kaibigan mo, relative mo, nasira lahat ng mga reputasyon natin, relationship natin sa mga kaibigan natin, relatives na dahil sa pagkukontak ng mga OLA na to. So, ito siya. So, pwede nyo puntahin yung website, mga mima. So, nakakatuwa kasi nga, di ba? Napansin yung reklamo. So, sabi ko sa inyo, the more na maraming magrereklamo, the more na mas mapabilis ang aksyon ng gobyerno. Diba sabi ko sa inyo, it's an advantage na naging submitting entity itong si Moca Moca sa CIC because mas madaling mas madaling maano ng gobyerno, mahanap, ma-monitor, matrack ang kanilang aktibidades. Ngayon i-check natin, mga mima, kung nandun pa siya sa kung nandyan pa siya sa CIC. For sure, inaayos na ng CIC yan, pero i-check natin. Okay, punta lang ako sa submitting entities, list of submitting entities sa CIC website. Today is, so I'm filming this video around 10 p.m. Okay? April 25. As of April 25, ito yung nasa listahan ng submitting entity. Okay, so ito siya. Hanapin natin si Copperstone Lending Inc. Ayun, nandito pa siya. Number 233. Okay? Pero for sure, inaayos na ng CIC, on the process na. Pero abang-abang tayo. At for sure, matatanggal yan. Diba? Kakatuwa. So, ayun na nga, talagang tuwang-tuwa ako. I'm sure kayo din matutuwa kayo sa balitang Itechua. So, sa mga may jutang pa sa Moca Moca at mga kapatid niyo, huwag niyo nang bayaran. Kasi, di ba sabi ko sa inyo, bukod sa mga pangharas nila, yung mga pangharas nila sa pagkontak-kontak sa mga references niyo, kulang pati itong revocation na nangyari ngayon sa kanila. Kulang pang danyos to.
sa mga ginutang ninyo sa kanila. Kaya wag nyo nang bayaran kasi pag binayaran nyo pa ito, makakapag-operate pa sila at talaga namang haras-harasin kayo. Kaya wag nyo nang pansin lahat ng text nila, i-block nyo na itong mga Moca Moca na to, i-delete nyo na, uninstall, clear cache, clear data nyo na ang app. Tapos i-install nyo na totally, wag nyo nang pansin ng mga pangharas nila. Okay? Ayun, maraming salamat at talaga naman natutuwa ako kasi nga nagkakaroon ng bunga itong pagkikipaglaban natin against unfair debt collection practices ng mga OLA. At sana maging lesson to sa mga ibang OLA ng simula ngayon dapat, 'di ba? Magtino kayo. At paano yung mga OLA agent ng Moca Moca mahahanap ba? Abang-abangan natin kung ano yung susunod na balita ng SEC at ibang ahensya ng gobyerno na may mandato dito. Okay, maraming salamat mga Itechua. Don't forget to subscribe and click the notification bell para every time magkakaroon tayo ng mga ganitong video review talaga naman. Kayong unang matatalsikan. Mag-iingat kayong lahat mga mima. Buti na lang. Ay, ka talaga, Moca Moca. Ano ko talaga ang dugo ko sa'yo? Jayop ka. Akala mo, may isan mo kami? Never again.